Good day mga kapangga. Kumusta po kayong lahat? Sana po safe tayo at hindi tayo mahawaan ng virus. Masasundin po natin yung mga safety protocols, wear mask, keep safe distancing, at mas maganda kung stay at home. So guys, mga pala si Boyet Salavaria and welcome sa aking YouTube channel. Please help me by subscribing, click like and comment, and tap the notification bell for future uploads. So guys, usapang bike to work tayo today. So mga kapangga, yung mahilig magbike dyan, lalo na yung mga baguhan, sana makatulong sa inyo ang video na ito. Eto na ang top 5 tips for safe bike commuting. Para sa ating number 1, don't be afraid to use the road. Guys, huwag tayong matatakot pag nasa kalsada tayo. Dapat focus at nakalmado tayo lagi. Lagi natin tinitingnan yung ating paligid, makikiramdam tayo. Lalo na yung mga sasakyan na sa tabi natin, yung mga motor na biglang sumisingit. So dapat mabilis yung reaction natin. Keep space din tayo sa mga parked cars. Sa mga daan na mga nakapark na cars, lagi tayong alisto. Kasi biglaan may nag-open ng kanilang mga passenger door or driver's door. So pagka ganun, dapat may space tayo, so parang hindi tayo tamaan ng kanilang pagbukas ng kanilang door. So importante na yung focus natin din sa mga ganun, yung mga nakapark na cars, lagi tayong mag-iingat. Huwag tayong maging kampante na hindi mag-open yon, kasi based statistic, talagang marami na aksidente dahil ang cause ay yung pag-open ng door, yung sa passenger door or sa driver's door. So guys, marami din tayong makikitang mga pop holes sa daan. Iwasan po natin yan. Maging aware po tayo, kasi minsan hindi natin napapansin yung pala malalim yung hole na yon. So mangyayari, pag naswak ka ron, sigurado semplang ka, and swerte ka kung wala nakasunod sa yung sasakyan. Pero pag nakasunod sa yung sasakyan, magiging cost nun, pwedeng masagasaan ka na at mag-cost pa na fatal para sa'yo. Bike safety tips number 2 ay be visible. Wear reflective or bright color clothing. It will help us na makita tayo visible ng mga road users na iba. Pag nakasuot tayo mas makulay na damit, mag-install din tayo ng bike lights sa front at sa rear. Malayo pa lang makikita na tayo ng ibang road users, especially kung low visible yung area, lalo na rin pag gabi, kasi kung nagbiblink pa yung ating mga lights, malayo pa lang yung ating distansya doon sa sumusunod sa atin, kitang kita na nila tayo. So yan ang ating bike safety tips number 2. For bike safety tips number 3, obey traffic rules and be aware of blind spots. If we are in the intersection or junctions na may traffic light, we have to obey the traffic rules. Hintayin natin na mag-go signal bago tayo pumadyak, para safe tayo na makaka-cross sa junction or intersection na yon. Maging aware din tayo sa mga pedestrian lane. Huwag po tayong titigil mismo dun sa pedestrian, dahil makaka-istorbo po tayo at makakaharang dun sa mga dumadaan. And keep safe distance sa mga cars na naka-on yung kanilang signal light sa kaliwa or sa kanan. Umiwas po agad tayo sa kanila, at para hindi po tayo maipit at makalagpas po tayo sa kanila ng safe. So pag nakikita naman po tayo ng mga large vehicles, pabayaan na po natin silang mauna. Huwag po tayong overtake sa kanila. Huwag din po tayong ihinto sa likurang bahagi ng nasasakyan, lalo na pag mga large vehicle, kasi naka-blind spot po tayo, hindi po na tayo nakikita. So doon lang po tayo sa safe distance, sa gilid po. So pag tumakbo po sila, hindi tayo nakikita ng mga yan . Para safe tayo, huwag tayong masyadong didikit sa mga large vehicles. So pagliliko naman po tayo, kanan or pakaliwa, lalo na sa mga intersection, gumamit po tayo ng ating hand signal. Pero kung gusto nyo sigurado rin yung pagkaliwa ninyo, lingunin muna natin yung ating
likuran. Tignan natin kung clear ba yung yung road, walang sasakyang paparating. Then we can go, padjak na tayo dun sa destination na pupuntahan natin. Yan po ang ating safety tips for number 3. Safety tips number 4, respect other road users. So guys, pag nag-ride tayo, dapat chill lang para hindi tayo masyadong nagkakaproblema, lalo na sa daan. So i-avoid po natin yung magkaroon ng confrontation sa other road users. Maging polite po tayo kasi hindi natin alam yung pinagdadaanan din ng driver na yun eh. Pwedeng sa tingin niya tama siya, pero sa tingin naman natin tayo ang tama. So to avoid that, dapat huwag na tayo mag-confront sa kanila. For aggressive road users, don't return provocative words. Back away to defuse the situation para hindi rin tayo magkaroon ng mas malaki pang problema. Umiwas din po tayo sa road rage. I-avoid po natin yan. Huwag na tayo makipagkonfrontasyon. I-enjoy lang natin yung ating ride. Yun naman nga talaga yung ating gusto eh. So yan, padjak lang tayo. So yan po yung ating safety tips number 4. For safety tips number 5, routinely check your bikes. It's a must na lagi natin tine-check yung ating bike bago tayo pumadjak. Bago na tayo mag-start, make sure na yung mga screwed parts ng bike natin ay nahipitan natin. Yung ating brake, na test natin na malakas yung kapit sa brake natin. At yung ating gears, lubricant, maganda yung ikot niya. Para dyan, maiwasan din natin na yung possible na aksidente. Kasi marami rin kasing na aksidente dahil pumalya yung kanilang brakes or gears. And hindi na tayo maistorbo kung bigla tayo masiraan sa daan. Paano na lang kung yung daan na yun eh walang mga malapit na shop or mekaniko. So mahirapan tayo, abala po sa atin. So it's a good way na lagi po natin tine-check routinely yung ating bike bago tayo pumadjak. That's our top 5 safety tips for safe bike commuting. So guys, i-recap po lang natin yung ating top 5. Number 1, don't be afraid to use the road. Number 2, be visible. Number 3, obey traffic rules and be aware of blind spots. Number 4, respect other road users. And number 5, routinely check up your bike. So guys, sana makatulong sa inyo ang video na ito, lalo na dun sa mga baguhan, para maging safe po yung ride natin. Thank you for watching mga kapangga. Please leave your comment and suggestion kung may dadagdag pa kayo sa video na to. So guys, don't forget to subscribe and tap the notification bell for our future uploads of videos. See you guys. Thank you.